Ang gagawin mo? Namulot ng mga bulaklak. Damihan mo pa, pre. Three, two, one, go. Ito hangin. Just like me, it's a good thing. Another night ruined, I don't even know when we became this way. Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, si boy, this boss Junfel Films. For this video, dito ako sa mapapansin nyo, alam nyo naman yung lugar dito mga boss. And dito ako sa Memorial sa Marigondon. Kasama ko yung kaibigan ko si Lloyd. Ano pangalan mo? Lloyd nga pala. Lloyd Basilgo. So kasama ko dito si Lloyd kasi may gagawin akong pictorial para sa Lightroom group namin sa Facebook. Meron po kasing dapat po kasi weekly meron po kaming i-post na na mga sample picture na gamit yung mga preset na i-release ng aming leader at saka sa sa mga kapwa members namin dun sa Lightroom group. So ngayon mga boss, ang gagawin namin ngayon ay mag-photoshoot kami dito. So ang unang setup namin is dito lang sa napakaraming mga bulaklak, napakaganda dito mga boss. Ayan. So, ayan mga boss, bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, start na natin mga boss. So, ayan, in a minute na maghahanda muna kami mga boss. So, papakita ko lang sa inyo mga boss, mga behind the scenes. So, kami lang kasing dalawa. So, yung camera, ilalagay ko lang dito sa gilid. Okay, let's go. So ngayon mga boss, palitan ko muna ng lens. Gamit ko kasi itong prime lens ko, so gagamitin ko itong zoom lens ko mga boss para wide po siya. Bro, oras bro. Wala. Okay na, makatot ba na? Ako ba ito? Asam bro. Panay lang guro, may kapay dito. Ha? Sugat na kusa. Talagyan mo sugat na kusa. Pakuha yung guro na kuwan. Sa gauban. Huwag niya agi Domingo na. Kada Domingo naman ang travel. Okay lang yung bigda ka kuwan. Oh, beras. Tarong. Lagi. Ada dire. Lingkod sa. Tidak daw. Okay, boy.
Ano na? Ikaw, nandiyan. Ano na? Mukbang na po. Komportable na ka? Side view daw. Ato na kapikas. Ano na? Straight lang muna ako. Ano na? Parang gitol. Katol lang. Kapaan mo. Ano nga mo puyo? Atas gamay ba? Yo mga boss, napakainit na dito mga boss. Hey. So, anong next? Kamusta? Kamusta yung photoshoot? It's my baby hot! Napakainit na mga boss. So ano pa? Ano pang naisip mo? Sa tindingan mo? Punit buwat. Sige. So ang gagawin niya ay pupulot siya ng bulaklak. 1, 2, 3, go. Daghan na. Ano na Oh, hindot. sakit sa mata. Ayun ako na mo agyo. Tabunan Ay, tanan. tabuna daw. Tabuna na ako nimo. Okay, tabunan tanan. Oh. Ang gagawin mo? Namulot ng mga bulaklak. Damihan mo pa, pre. Kulang pa yan. Basta to. Okay na. Sige. Saan lang Go. Ito yung bungkay. Duha ka kabut. 3, 2, 1, go. Dito ang hangin. Saan tayo pupunta? Nasa hanap tayo ng lugar. Ikaw bahala. Sa maganda. Sige. Daga mo mag-jogging ra. Yawan. Ngayon mga boss, hanap na kami ng next na spot namin. Kasi puro lang dito sa may bulaklak. Hanap muna kami ng maganda. Ngayon mga boss, dito kami sa gitna kasi gusto namin kunin itong gusto namin makunan ng picture itong mga anong tawag niya? Di na lubi. Palm tree. Amot, iwan ko. Basta bagay siya. Ayan, yung ganyan sa likod. Napakaganda ng ano niya. Ayan. Ay. Syempre, dito po si Manong Guard. Shout out sa iyo. Sa pusin. Ato na linig ito. Kuha ba ito? Ako kuha dahil. Yes. Anong masasabi mo sa sa araw? Maganda. Maganda. Kaso Tapos- mainit. Tapos sakit yung mata mo, no? Oh, kakasilaw. Okay.
boss, tapos na po kaming mag-photoshoot mga boss. So hanggang dito na lang itong video na to mga boss. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Mark Manuel Aguilar, Vince Jetro Quijano, at ang pinakahuli, si Joshua Urungan. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video na to mga boss. At sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in my next vlog. Bye-bye. Bye-bye. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.